Welcome back sa ating YouTube channel. It's me, Rutay G. For today's vlog ay mag-a-unbox tayo ng Samsung A92. Ang unit ko na to ay clone, premium copy o Vietnam copy. So don't expect po na same sila sa ating original na unit. Disclaimer lang po, hindi po ako professional at unboxing lang po ang video na to. Gusto ko lang po magkaroon kayo ng ideya sa unit na gusto nyo pong bilhin. So tara, start na natin! Ito ang box ni Samsung A92. Ito yung box niya sa harap, sa gilid, sa taas, sa ilalim, at sa likod. Ito yung mga nakasulat. Pag open natin ng mini box ni Samsung A92, ang una po natin makikita yung kanyang unit na may bubble wrap pa po. At may sticker pa para protected nga naman yung kanyang screen. Then next, nandito yung kanyang headset, yung cord ng charger, yung adapter. Syempre, meron din tayong free jelly case. At yung kanyang screen protector. Syempre, ang last, ang kanyang user manual. Wala na pong laman ang mini box ni Samsung A92. Ito nga pala yung kanyang specs. Full screen display na siya at yung size niya ay 6.5 inches. Sa front camera naman niya ay may 5 megapixel. Sa gilid naman, dito natin makikita yung kanyang power button at yung kanyang volume up and down. Sa kabilang gilid naman, walang nakalagay, so clear lang siya. Sa bandang likod naman, beris, dito nakalagay syempre yung kanyang camera na may 13 megapixel. Sa bandang gitna naman, dito nakalagay yung kanyang fingerprint scanner. At oo nga pala, beris, yung battery niya ay built-in na din. Sa kanyang lower part naman, dito natin makikita yung kanyang microphone na yan, maliit na yan, yung speaker grill, at yung kanyang charger port sa bandang gitna. Sa upper part naman, dito natin makikita yung kanyang SIM slot o yung kanyang SIM tray. Dual SIM na din pala siya at 5G LTE. Napansin ko din na curved na din yung kanyang kanto. At syempre, yung kanyang RAM ay 8GB. Sa kanyang ROM naman ay meron 128GB. Sinubukan ko din pala yung kanyang quality sa video at ganito siya. Sinubukan ko din pala siya sa Mobile Legends at ganito siya. Video na to, paki-like and subscribe po ang ating channel and paki-click ang bell button para notified po tayo sa ating next video. Bye-bye!